Kaya magandang araw sa ating lahat. So muli ako si Christian Paul M. Ramos, ang inyong instructor or magtuturo ako dito sa therapeutic modalities. So under siya ng fourth year student. So itong therapeutic modalities na ito ay new curriculum po siya. So katuluyan ng CA1 or institutional correction and non-institutional correction. And then it comes the therapeutic modalities or therapeutic communities. So, dito sa history, so ano ba at saan ba nagsimula ang therapeutic modalities? So, ang therapeutic modalities ayon sa mga research ay nagumpisa ito noong pang 1956. So, or nagsimula pa ito nung 200 BC or 200 before Christ. So, doon nagsimula ang therapeutic community or therapeutic modalities. Nagsimulang ginamit ng BJMP ang therapeutic community noong 1998. Then, sumunod na gumamit ay ang Bucor noong 2002. So, yan yung pinaka history niya. So, dito sa BJMP, bakit na isali ang BJMP or Bureau of Jail Management and Penology? Ito ay Bucor. So, noong institutional correction ay pinag-aralan natin ito. So, ito ay pertaining of institutional correction or ang kulungan. So, nakatutok ito sa kulungan. So, ano ba ang ginagawa sa kulungan? So, yan. Then, Parole and Probation Administration. So, ang Parole and Probation Administration ay natakel po natin noong non-institutional correction. So, ito, therapeutic modalities. So, BJMP, meron siyang ginamit na therapeutic modality program. So, meron silang ginagamit na program sa loob mismo ng facility. So, sa Bucor naman, ang tawag nila dito ay therapeutic center. And then, sa probation naman and parole ay therapeutic community for parole and probation administration. So, itong Bucor at saka BJMP ay noong nasa loob pa lang ng institution o nasa loob pa lang ng kulungan kung paano silang i-treat lahat ng PDL or person deprived from liberty. So, lahat ng PDL na nasa loob ng kulungan or lahat ng suspect, meron yan kanya-kanyang rights. So, may mga karapatan yan. So, dito sa Therapeutic Center at Therapeutic Modality Program, dito nila tinitignan kung gaano ka-effective ang kanilang programa dito sa mga PDL na ito. So, yon. Then, ayon sa Therapeutic Community Modality Program ng ating BJMP, so, merong mga tinatawag na core of programs. So, meron to mga provisions of basic needs. So, ano-ano ba yung mga kailangan nila? So, kailangan din nila ng pagkain, damit. So, binibigyan at sinusuportahan din at sinusuplayan ito ng gobyerno ang mga basic needs. So, health services. Then, sa loob ng kulungan din, di ba, alam naman natin na medyo siksikan sa loob ng kulungan ay itong health services. So, nagpro-provide din ang ating gobyerno ng health services or medical assistance sa mga
PDL or nasa loob na ng kulungan. So next, educational program. So dito sa pamamagitan ng educational program ay para mailayo or makalimutan ng isang PDL ang kanyang dating gawain. So, di ba karamihan nga ng ating PDL or lahat ng mga nakukulong ay may mga kakulangan sa pag-aaral. So, may mga lapses din sila. So, kaya nag-provide ang ating gobyerno para sa educational program. So, skills training and enhancement program. So, doon sa loob, habang wala silang ginagawa, so nagkakaroon din sila ng mga skills training na ngayon. So, kasama din ang livelihood program. So, doon sa loob ng kulungan, pwede silang gumawa ng mga basket, mga mananahi, mga gano'n. So, meron yung mga program na ito para makaipon naman habang nasa loob ng kulungan o sa loob ng pihitan, ay makaipon naman sila konti-konti. So, para paglabas nila, so ma-approvean sila ng parole or probation, ay meron silang may iuuwing pera. So, behavioral management or modification program. So, binibigyan din sila ng aral para hindi na nila ulitin kung ano man yung ginawa nila. So, yon. Interfaith program, cultural and sports program, paralegal program, at i-dalaw, yung mga nagdadalaw sa kanila. So, yan ang mga core programs ng ating BJMP ayon sa kanilang BJMP manual. So, yan. So, dito naman, sa next natin pag-aaralan ay ano ba ang lahat man tayo ay merong human rights. So, ano-ano ang karapatan? So, lahat tayo may karapatan. So, karapatan nating manahimik, karapatang magsalita. So, ano pa? So, lahat tayo may kanya-kanyang paraan or may kanya-kanyang karapatan. So, yan. Human rights. Those rights which are inherent in our nature, without which we cannot live as human being. So pag wala ang human rights natin, so hindi tayo mabubuhay. So it allows us to develop and use our human qualities, intelligence, talents, and conscience, and to satisfy our spiritual and other needs. So, sabi nga nito, hindi tayo mag-glow up, hindi tayo mabubuhay, hindi tayo makakapagdesisyon kung wala tayong karapatan. So, lahat ng galaw natin, lahat ng kilos natin is nakasaad yan sa karapatang pantao. So, sabi nga, karapatang mong maglakad. So, karapatan mong magsalita. Karapatan mong magsabi ng iyong opinyon. Pero, so, meron dudugtungan siya ng pero. Bakit may pero siya? So, may mga ibang batas din na naglilimit dito sa ating human rights. So, nakasaad ba sa ating batas ang pamatay? So, hindi. So, may kaukulang kaso or kaukulang law dyan na nagpapataw sa pagpatay ng tao. So, yon. So, hindi kasali sa karapatang pantao or human rights ang pagpapatay sa kapwa-tao. So, sabi nga is, thou shall not kill. Or, thou shall not steal. Yun ang sabi ng Ten Commandments. So, next, the basic characteristics of human rights. So, ito yung mga basic. So, inherent. Not granted by any person or authority. So, inherent ang ating karapatang pantao. So, simula noong nagkaroon tayo ng isip, nagkaroon tayo ng buhay, ay makaikarapatan na yan. So, may karapatan kang mabuhay
dito sa mundo. So, yun nga ang sabi, is not granted. So, hindi binabase or hindi kailangan ng ibang tao na sabihin ito. So, hindi ko naman pwedeng sabihin na, ikaw, wala kang karapatan. Sabi nga, hindi pwedeng i-authorize or hindi i-granted ng ibang tao ang iyong karapatan. So, nasa sa iyong sarili na yan ang iyong karapatan. So, next, number 2 is fundamental. So, without them, the life and dignity of a man will be meaningless. So, pag walang karapatang pantao, ay mawawalan ng saysay ang ating buhay. So, magiging walang karapatan ang dignity natin. So, inalienable. So, cannot be rightfully taken away from a free individual. So, cannot be given away from a free individual. So, hindi ko pwedeng ibigay sa iyo ang aking karapatan. So, may sari-sarili, ang ibig sabihin na to is may sari-sarili tayong karapatan. So, kung ano yung karapatan ko is karapatan mo din. So, pero minsan is may limit din ang ating mga karapatan. So, sabi natin, cannot be given away. Hindi mo siya pwedeng ibigay sa iba. Or hindi mo siya pwedeng ipagsinungaling. So, hindi mo siya may pwedeng ibenta. So, yun po ang sinasabi niyang inalienable. So, imprescriptable. Cannot be loosed even if man's fail to use or assert them even by a long passage of time. So kahit na magkamali ka man, so hindi pwede itong mawala. So pwede ka pa ring meron ka pa ring karapatan. So yun ang sinasabi ng imprescriptable. Okay, next, indivisible. Not capable of being divided, cannot be divine. I cannot be denied even when other rights have already been enjoyed. So, hindi mo pwedeng i-divide ang iyong karapatan para sa iba or hindi mo siya pwedeng i-deny. So, universal. It applies irrespective of one's origin. So, status or condition of or place where one lives. Rights can be enforced without national border. So, sabi nga, lahat ang karapatan ng isang tao ay pang buong nation yan. So, kahit na walang border, pwede mo pa rin ay grant ang iyong karapatan bilang isang tao. So, yun po. So, sabi nga, ang karapatan ay hindi mo siya pwedeng ibenta or hindi pwedeng ibigay sa ibang tao. So, pansarili mo ang iyong karapatan. Yun. Interdependent. So, the fulfillment or exercise of one cannot be had without the realization of one another. So, kahit na walang pera yan, o kahit na gusgusin yan, kahit na walang sasakyan, so walang makain, so may karapatang pantao pa rin yan. So, sabi niya nga, cannot be had without the realization of other. So, yon. Yan ang mga basic characteristics of human rights. So, next, human rights principle. So, ano ba ang principles or ano ba ang prinsipyo ng human rights? So, karapatang pantao. So, the dignity of man and human life is inviolable from the dignity of man. Is derived the right of every person to free development of his personality. A legitimate state should exist to assure that the discharge of the government functional, the dignity, that is the right of every human being in duly safeguarded. So, ang principle ng human rights ay
sabi niya nga, is every person. So lahat tayo ay may karapatan or libre or may karapatang mag-develop ng ating pagkatao. So, lahat nga tayo, sabi ko nga, lahat ay may karapatan. So, may karapatan tayong mag-glow up, may karapatan nga tayong mag-make up, ganon. So, lahat tayo ay may karapatang ma-develop ang ating sarili. So, next is classification of rights. So, the classification of rights is divided into three. So, number one is natural rights. So, natural, yung inborn. Inborn sa atin na andyan na yung pagkakarapatan natin. So, God-given rights acknowledged by everybody to be normally good, unwritten, but prevail as norms of the society. So, yung karapatan nating rumespeto, so nakasaad ba yon? So, nakabatas ba yon? So, yun is God-given rights. So, karapatan nating mabuhay. So, yung karapatan nating buhay, may nakasulat pa yon? So, hindi po. So, God-given rights po yon. So, binigay sa atin ng ating Panginoon na mabuhay tayo at mabigyan tayo ng karapatan. So, next, constitutional rights. So, conferred and protected by the Constitution and which cannot be modified or taken away by law or making body. So, meron tayong sinasabi lang is constitutional. So, sa constitutional, sinasabi lang cannot be modified or taken away by law. So, ang karapatan natin ay hindi pwedeng alisin ng ating batas. So, statutory law. So, those rights which are provided by law, promulgated by the law. So, or law making may be abolished by the law body that created them. So, sabi ko nga dito, ay may mga batas na pumipigil din sa ibang karapatan. So, may limit po ang na minsan na isa batas ang ating mga karapatan. So, hanggang dyan muna ang ating lecture hanggang sa classification of human rights. So, wait for further video again para sa ating lecture. Sana may napulot kayong aral at pwede niyong paulit-ulitin itong video na ito habang binabasa nyo ang iyong handout. So, maraming salamat sa pakikinig and then ingat kayo palagi and then God bless. Thank you.